Asin pagdiskutir kan mga napapanahon na issue, mapadapit sa mga lays kang nasyon, asin maging sa lado lokal. Legally Yours GB. Mga legal advices, asin masimbag sa indong mga kahaputan. Legally Yours GB. Magpartisipar, asin magkapot, ngunyan. Uya, ang sa indong makakaiba. Digdi sa Legally Yours GB. Dapat para mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat ara mo. Good morning po and welcome po sa satuyang programa ngunyan. Mga kaiba nindo of course ang sa inyong amigo, si Kuya Mike Dado, and we have a guest today. Siya po si Attorney Earl Calingacion kang Calingacion and Altabano Law Office. Correct po, Attorney? Yes po sir, thank you very much for having me. Ako muna po ang substitute sa napakaganda at napakatalinong si Attorney Tin Longabella. Oh, wow. I think she's busy right now, as always, na lagi naman siyang busy. So pagtiyagaan niyo muna po na ako muna ang nandito. Pagtiyagaan talaga. Opo, kasi hindi ko maabot ang level ni Tin. Okay. Day ako magiging any further comments po, Attorney, doon sa sinabi mo. Pero ini po, maugma asin sarong dakolaw na onra na pig tawanan kita ki oras ngunya ni Attorney Earl na kung narurumduman po nindo nakaibatan na po ini si Attorney Earl sa tuyang programa. Kung narurumduman ko saro ining sugari election related case ang pig tade without mentioning anymore the case na napagkaulayan ta. Correct po, Attorney Earl? Yes sir. Okay, so ngunyan ang satuya po na pagurulayan, of course, satuya na topic ngunya na aldaw digdi sa Legal Yours GB, manungod po ini sa mga nagpapautang, nag-uutang, nagsisingil, pigsisingil. And kung igwa po kamo ki mga day pa nasisingil, so this is the best time na pakusugunin do ang radyo ta sigurado ko ang kataning nindo wala to sa udyan buda sa inutan makaka-relate po kamo gabus ngunyan. Okay, pwede dagdagan po, Attorney Earl, ang mga detalye para malalo ka pong mamidbidan kasatuyan ang mga listeners. Okay po. Thank you. I will take this time to promote yung opening ng aming office sa Taisan kasi po we are maintaining currently 2 offices. Calingacion and Altabano Law Offices. Ang main office namin ay nasa Washington Drive sa tapat ng Daily Joe, and yung aming sub-office ay nasa Ligao City. And mag-open kami ngayon to serve yung mga underserved communities ng Upland, Legazpi. So mag-open kami ngayon sa Taisan. So I think either Wednesday or Tuesday kami mag-open doon. Any exact address? Sa Taisan, sa may area, parang madali na ma-identify na Kataid po siya, Kuya Mike, ning GD Pharmacy. Buda po nung Iguamanduman ning bakery. Sa inutan lang po siya dikit ka market tuman kasi po may market site na duman, tapos po sa inutan lang siya dikit. Siguro ko po mga 5 tumbling hali sa barangay hall. 5 tumbling. Iyo po. Bilangon din daw dapat 5. Baka lumampas. Okay. Gari nagtaraning may mga rhyme ang pharmacy, bakery, ngunyan ikaw ng attorney. Yes, sir. Okay, so mga yaon po diyan sa Upland, sa mga is it south or north of Legazpi? Gari south of Legazpi. South of Legazpi. So mga yaon po diyan sa south of Legazpi, ha. Abangan po nindo ini na pagbukas po kang law office nila Attorney Earl diyan po sa Taisan. Yes, sir. Okay, masisirbihan po kamo kay ningon yan. So naarayoan duman sa Ligao, sa Washington. So Yes, sir. Walking distance. Opo, tumbling distance. Tumbling distance. Okay? So Attorney Earl, manungod po digdi sa sa topic ta sa small claims. Data po pick up po din ng small claims. Paano po? Mas dikit siya kumpara sa regular na pagkakautang. Bura ang kadikit na yan? We're talking about 2 million if I'm not mistaken. Sorry. Less than 1 million mako-cover po siya ng small claims. Okay. Pero bago yung small claims, i-discuss na muna, Kuya Mike, if you will, Okay, ang sure. concept po ng pagkakautang. Kasi po, Okay. ang pagkakautang po is an obligation.
Pag nagkautang ka po, may obligasyon ka magbayad. Tapos po, susaro man, obligasyon niya man maningil. Okay. Okay po. So pag abot po kasi sa pagkakautang, dakol po na sources ng pagkakautang. Halimbawa po, ang saro sa mga sources niya is igwa po kamong kontrata na yung loan. May contract of loan na halimbawa ako, nangutang kay Kuya Mike, may utang ako kay Kuya Mike na 500,000, igwa kaming hurunan na igwa kami pong kontrata. There's a Okay. contract. So, ang sinasabi po ng iba na ang saro na common mistake is to think na mayong kontrato kung warang kasuratan. But that is not the case. Ang contracts po may be written or unwritten. It may be verbal or it may be executed in a contract and notarized. Either way po, basta po may meeting ning duwang utak, basta po nagka-agree ang duwang tao na igusindang kontrata, there is an enforceable contract. Na-mention mo so notarized. Opo. Ang verbal, pwede i-notarize. Hindi po ma-notarize. But, hindi man siya ma-notarize, it is still binding between two people. Okay. Although, syempre, medyo mahirap siyang patunayan, but it can be proven by overt acts. Halimbawa, nagbayad ka. Data ka nagbayad. Na-receive so bayad. Ibig sabihin, nire-recognize mo so utang. Okay. Halimbawa, may witness na nahiling na nagtauhan ka mong kwarta, nag-agreement ka mo, it can be proven na igbo pong contract of loan. Kasi po, Kuya Mike, bako lang po ibig sabihin na warang kontrata, warang kontratang kasulatan, wala pong kontrata. The contract may even be an exchange sa Facebook. So halimbawa, nag-chat ako, Kuya Mike, pwede tabing pasubli ng 500,000, ibalik ko lang sa katapusan. Paano kung dinilit na? Kung na-screenshot po ito, very good, kasi may ginagawang ganyan. Yo. Kasi hindi mo naman madidelete yung sa kabila from his end. Okay. So, halimbawa po, sa text man lang, pag na-screenshot na po ito, it's already good as proof. Halimbawa po, nagpadala ka sa kuya ng 500,000. Okay. Sinend mo sa kuya. Okay, tama. Nakasave pa rin sa resibo. Oo. Opo. So, when we can prove na igwang transfer ng money, na igwang acknowledgement na para sa utang yon, a contract of loan can be proven even outside a notarized contract. Okay. That's a very good explanation, attorney. So mga naghinanyog po ngunyan sa inyong mga harong, kung may mga kahaputan po kamo, sigurado ako, it's either Nautangan ka or nakautang. or nakautang ka. Po. So, welcome po kamo mag-text or call sa itong programa. Ang satuya po na numero, 0917-146-2275. Iyo po. So, ipagpapadagos na po ini ha. Attorney, na madumanan kita sa sinabi mo na, paano kung sinurot sa napkin? Nagiling sa pati, ma-snack ngayon na kita. Pig-agda ka mag-isa. Ito pala, pina-snack ka pero uutangan ka. Teka, magkidarang document. Ganun nangyari na yan sa ako. Nangyari. Sa-imbita ako sa event, inutangan ako. Na-teknikan ka din. Abogado na yan. Oo. Di ba? Tapos, wala pa ka nail mo sa napkin, sinura sa napkin. Opo. Is it a valid contract? Yes, sir. Sa Even nga, napkin? kanina, kahit verbal, it's a valid contract. Halimbawa po, nakasurat siya sa tissue, nakasurat siya sa napkin. As long as mapipreserve mo yung napkin or mapicturean mo ang nakasulat doon, it is considered as a valid contract. Okay. So, yun pala ang very in layman's term na explanation na so idea kang utang. Opo. Arog ka yan. Iya po. May mga paagi na paguna mo, dahil mo na mahabol, igwa pa pala maski verbal. Opo. Okay? Kasi po, yan, saro yan sa paagi na magkakaigwa kang utang via a contract of loan. Meron din pong contract of mortgage kung may nakasangla. Ano ang gustong sabihin kang mortgage? Ibig sabihin po, may sinangla kang bagay. May Okay. iniwan ka as collateral. So, halimbawa, may kinolateral ka para ma-secure mo sa utang. Kasi pag nag-secure ka ng utang, halimbawa, ako, nangutang sa imo, Kuya Mike, aram mo, sasadiri mo na haluyin mo magbayad si Attorney Kalingasyon, dakulo niya na utangan. So, kaipuhan kong security na ako, iinot niyang babayadan. So, pagkakaigwa kita, magkakaigwa ka ng idea na, ano daw kung hagadong ko sa titulo ng daga niya? I-mortgage niya sa ko sa titulo. Okay. So, pag-arog po ka na naka-mortgage sa titulo ng daga, minortgage mo sa daga, minortgage mo sa imo, igwa na po kitang mortgage contract. So, it is still a loan but with a security. So, secured loan na po ang tapod sa iya. May pasiguro so May pasiguro po. Pero po, in no case, shall it be automatic na
Pag di ko nabayadan, sa imo na sudaga ko. That is illegal under the law. Dako lang kung naaraw ko na Iyo nangyari, po. di ba? O, taday ka na nakabayad. Sa kuya na automatic. Yes, kapot-kapot ko na yan titulo mo. There are many ways how to execute that legally. Aha. Pero kadakulan sa nahiling ko in experience is hindi po legal yung pakagawa kasi bawal po yung automatic reversion. Okay. Na halimbawa, sudaga ko, nakasangla sa imo, pag di ko nabayadan, mapadumanas ako. Kaipuhan po kasi, under sa law, mag-aagi po ning foreclosure. It could be extrajudicial, it could be judicial, pero po, maagi manggirari sa foreclosure, meaning to say, nababakalon mo na so actual value na. Kasi usually, ma-secure ka ng contract. Halimbawa, 500,000, ang sinecure ko sa imo, masalang ka sa 500,000. Siniraman ka na sana. Oho. Worth 10 million sudaga ko, 500 lang. 500 lang. Okay. May protection man pala duman sa Yes po. para utang na may daga. yes po. Okay. It has to go through foreclosure, either judicial Okay. or extrajudicial. Okay. Sige, so Opo. by mortgage. By mortgage. Oo, by mortgage. Igwa man pong nagkakautang dahil po sa kontrata na luwas sa loan or sa mortgage. Halimbawa po, ako po, Kuya Mike, halimbawa gusto kong magnegosyo. Ika ang landlord ko naman. So, ang usapan 30,000 per month. So, Okay. di ako nakakabayad sa imo. So, therefore, I am indebted now to you. So, igwa na akong utang. So, the utang was created out of an obligation to pay you the 30,000 per month na renta. So, nagkakaigwa pong utang. Paano kung dahil na gusto negosyo mo duman pero may prior contract na kamo? Pag kasi po, protection yun eh. Ah. Whether or not madaguso negosyo, the point is, so espasyo, tig-occupy mo na. Or so espasyo, tig-reserve mo. Whether or not dahil ka nagduman, whether or not nagduman ka, the question is, so nagpaparenta, tig-reserve niya para sa imo, nagpermahan ka mong kontrata, igwa siyang lost income opportunity. Kasi kung dahil kayo nag-intra dyan sa hurunan, kung mayo ka mong contract na pinirmahan, di kutaan na, siyang nakagamit ka tungon niya, nagkaag siyang negosyo, or pinaupahan niya sa iba sa mas halangkaw pang halaga. May related diyan na na sitwasyon. Opo. Nauuso baga sa mga oro investment. Kaya pa di manegosyo nguya ko, mag-invest ka ng isa ko. Ngunya nagtao kay kwarta tapos dai na gusto negosyo. So, dai man ito bako ito utang. Dai man nagtaraman suduwa na pautangon mo ako. Mag-invest ka ngaya, mag-capital ka ngaya di sa negosyo ko. Pwede yan makasabay duman sa pigataramon na Depende po kasi kung paano in-structure sa kontrata. Kasi po kung straight up investment na mayo pong paaram sa Securities and Exchange Commission to solicit investment, those are illegal investments and those are punishable under the law. So, ngunyan pa, kung mapatunayan na halimbawa, Kuya Mike, gusto ko magkaagding pharmacy or magkaagding lying in. Ang paluwas ko, may capability ako mag-put up ng lying in clinic. Igwa akong, or pharmacy for that matter. So, ang paluwas ko sa iyo, Kuya Mike, for the past 6 months, nag-asikaso na ako ng lisensya, nag-asikaso na ako ng mga permits, tapos pag-abot ng oras, mayo man palan. Wala man palan dumantig asikasong lying in, wala man palan tiga-asikasong kung ano. Pero may may Yes. tao na. Hindi na yon simple lang na loan. That can be considered estafa, taigwa ng element of fraud. Okay. Okay? So, i-clarify ta. Digdi na kita nitty-gritty, Kuya sige, Mike. sige. Pag-abot po sa loan contract, sa mortgage contract, sa rent contract, sa di nagkakabarayadan, or sa ano pa man na uri ng kontrata na naha-produce ng obligation ng utang, wala pong makukulong. Kasi po, very clear yan sa Constitution ta, na wala Okay. pong makukulong dahil lang sa pagkakautang. Okay po. Pero po, pag estafa, igwan ng kulong. Kasi po, sa estafa ngunyan, nangdadaya ka na ng kapwa. Okay. Either through misrepresentation or fraud or deceit or pagpeke ng mga dokumento na So, usuhunon. big mention mong misrepresentation para lalong may ano ang gusto sabihin kayo? Ito na mamati mi pirmi iyan. Opo. Misrepresentation is when you present yourself as capable of doing something or qualified to do something or in fact has a history of doing something when in fact mayo man. So halimbawa ako, nagpakilala akong midwife. Sa totoo lang ko, Mike, nurse ako. Oo. Pero di ako nakaladerize program, tapobre lang kami. So, di ako nag-midwife. When we say na halimbawa ako, Kuya Mike, gusto ko mag-put up ng lying in clinic. Okay. Sabi ko, pakilala ko midwife ako. Where in fact, nurse ako. Magkaiba yun. Magkaiba. So, it has to go through a midwife and then an obstetrician gynecologist para makaput up ka ng sarong Lying in. lying in. Okay.
If I do not have those qualifications, nagpakilala akong igwa, that's misrepresentation because I'm not presenting accurate facts, accurate qualifications kung anong igwa akong qualifications. So, ako, halimbawa, sinabi ko, kaya ko mag-put up ng lying in, ako, midwife ako, may lisensya ako, or OB ako, may lisensya ako, tapos nurse man sana pala ako. Bako ako midwife, bako akong doktor o OB. So po, when I solicited investments from you using false misrepresentation of facts and qualification, that is considered misrepresentation. Okay, malinaw po. Malinaw na malinaw, Attorney Earl. So, at least, naintindihan mo na kung anong gusto mo kang misrepresentation. Nagpapanggap ka. Opo. Okay. Sige. Okay. Halimbawa, may daga ako. Mhm. Bako sa ko nakapangaran. Pero pika-claim mo. Pika-claim ko sa kuya. So, ang pangaran ko, halimbawa, si Juan. Mark. Si Mark. Sige, si Mark. Si Mark. Sige, si Mark. Bako man ako si Mark. So, nasa titulo si Mark. Nagiba ko ngunya ng ID na si Mark. Tapos, pandok ko. So, pinakilala ko kamo, nagduman ako sa imo, Kuya Mike. Pautangon ako, Kuya Mike. Mautang ako sa imo. O, ni Tabi, isasangla ako ang titulo. Ma-mortgage kita. O, Kuya Mike, iluwas mo ng kwarta. Ako yan. Ako si Mark. O ni ang taga nakapangaran sa ko na si Mark, pero so ID ko Mark ang pangaran pero pando ko ang yaon. That can be considered estafa because now there is misrepresentation na nag-appear ako na bago man ako sa tawong ito. Okay. So, pag sinabing may misrepresentation, nagigibo ka sa mga paagi na piki-claim mo itong identity or sukakayahan ng wala ka man. Yes, sir. Okay. Clear? So, igwang element ng deceit or fraud, may pandaraya. Dinadaya mo ang tao na kung dahil sa pandaraya na ito, dahi ka man papautangon. Kung igwang araw ka ito, ano ang dapat gibuhon? Ang pinakamadali po dyan, rumanin na kamo sa abogado. Okay. Kung dainin do kaya sa private, magdulok mo na kamo sa PAO or magduman na kamo sa police direkta. Okay. Opo. Pero as much as possible, we would recommend that you get a lawyer kasi mas barato po ang magkonsulta sa abogado kaysa sa magsadiri ka mo, tapos pasala-sala, sala pa ang na-file nindong complaint, dismissed, wala ka mong nahabol. Okay. What if sabi mo baga, itong amount kang pig-invest, ababa man sana? Pag-abot po kasi sa estafa, whether or not hababa yan or bako, the point is, nagluwas kwarta dahil sa misrepresentation, that can still be considered. Regardless. Yes po. Pag-abot of po the sa amount. estafa, ang amount, dyan na lang nagdidepende ang penalty. Okay. But the crime is the same. It should be... Halimbawa po kasi ang estafa dakulaon siyang... dakulong kasing uri ning pag-commit ng estafa. Malaog po. Dako po sapat ang oras na it will deserve. At least may mga example na Opo. Nagtatao lang ako. ang mga listeners na yan. Kasi po, mostly man sa mga utang, dahil man ma-fall under estafa. Kasi, sa kadakulan na, halimbawa, sa 5-6, pag nag-utang ka, wala mo dyan ng estafa. Kasi, nag-utang ka man lang. Okay? Kasi, gusto kong paghurunan ng mga utang kasi, gari baga, last time, may nagadan. So, may karumal-dumar na krimen. Na nagpapautang, ang tigihiling na anggulo, either inggitan sa mga kapwa niya nagpapautang, or sa mga nag-utang. Kasi habo na magbayad. Makamundoon kasi, tama ka. pati sa mga circumstansyang yaon duman, tigihiling mo, hay, haluyon. Nagadan na lamang sa tao na titian dugo, arog po ka to so nangyari. So, sabi ko, maray pa i-discuss mini Kuya Mike ang utang. Yes. At So, least, dahil pa ito naaloy pati na pangyayaring ito. Diba? Ay, sorry po. If I am correct, sa ginubatan ito Opo. Okay? Tapos may nangyari man kaan few years back sa Pulangi man. Bulangge, goman. Sige. So, ini attorney na mga pigme-mention na mga example, so sabi mo nga na 5-6. So, everybody sa mga community, sa mga barangay, may 5-6. So, at least naman sa imo, bako man siya, dahil siya malaog naman sa estapa. Dahil po. Pero what if kung igwa naman so pigdudulagan mo na sa para singil, ano kay ito? Nagtatago na. Opo. Siyempre, midbid mo na, yaw na ngayon. May mga nag-inisura, yaw na ngayon. Bata, napagkakamalan man akong Bombay. Pero, attorney, bako na lang ngunyan itong big mentioner mo, bako na. May mga Pilipino na. Inchik. Wala nang pinipili na race. Nakaukod na actually dumaan sa style. Kang mga nagpapautang. Na kaparehas mo. Opo. Okay. Yes, pag-araw ka ito na nagtatago na attorney. Actually, sala po ang magtago ka mo sa utang. Kasi unahon ta,
warang nakakulong sa pag-uutang maski pa magtago ka sa pinagkakautangan mo. Pero it doesn't mean na hindi ka makukulong ay tama na ang ginagawa mo. Okay. Mali pa rin po yung hindi ka nagbabayad ng responsibilidad mo. Because under the law of man, of the law of our land and the law of God, we are required to pay what we owe. So dyan na po umalaog mo niyan kung ano po ang mga responsibilidad ning nag-utang. Okay. Unang-una po, responsibilidad mong bayadan ang sa imong pagkakautang kaiba so interest na pinag-agrihan mo. Pero dyan na po umalaog kung ano Okay. po ang inequitable interest. Oo, Kasi oo. po, may mga interest man na bako na makatawo. The worst I have encountered, Kuya Mike, believe it or not, is 20% every 15 days. Bako na per Bako month. per month. 20% every 15 days, which tantamounts to 40% every month. Grabe na talaga. Kung yan talaga, pera ng kanti. Alam mo, ang 100 mo, in 15 days na, May 20 pesos. 20 pesos na. Kung 40 pesos. Opo, tuminubo na. Ayun, Okay po. Here's yung problema. Wala po kaya ang inoperative na po kaya ang anti-usury law sa Pilipinas. Wala na po kitang batas na nagbabawal sa mga haralangkaw na interest. Iyo po, inoperative na po ang Pag anti-usury law. sinabing inoperative, may nakasalida na kayo na Kumbaga po, depenalized na siya. Hindi decriminalized na siya. Hindi na siya pinipinalize. maski mapatunayan na Iyo po, naharalangkaw ng interest mo. Wala pong batas. gani na paboran mandig diso. Iyo po, kaya hiling mo po, yan? yung mga online lending Aha. applications na yan, haralangkawon po bagang interest, but charging very high interest is not per se illegal. Hindi siya illegal per se, purke halangkaon lang. It may be inequitable, it may be, it may not be morally correct, but it is not a criminal act. Kasi as long as both parties agreed na magkaigwan ng interest na as high as 30%, okay. 40% per month, Nagtugot. Nagtugot. Naarog ka ito. pero aramtaman na ang mga tao nag-agree na sana just because kay puhaninda. Opo. Tama, Ang tama. apod dyan po ay contracts of adhesion. Anong gusto sabihin kay attorney? Ang contracts of adhesion po is may arog ka ning sitwasyon, paninayag na sana so ng utang, tayo wala siyang choice kundi mangutang na sana talaga. Wala na siyang ibang madudumanan. Opo, it's more complex than that. Oo. Pero, just to give you a concrete example, halimbawa ako, nagigipit, may na-hospital sa pamilya ko, nangutang ako sa imo, araw ka niyang prelisan mo sa kuyang contract, puminyarman na sana ako, para ma-release ang kwarta, may luwas ko na sa pamilya ko sa ospital. Wala ki madudumanan siya kasi. Wala, opo, kaya po, yan. ang contracts of adhesion generally construed against the party na nagpautang kasi, kumbaga, wala mang compulsion, kung hindi, you were left with no choice. Kung baga po, ang korte, tigihiling man yan, tigpapaboran man po, ining ng utang. Okay. May ano man pala. Opo. Pero, bako na siya penalized duman sa nagpautang pag-araw ka ito. Opo. Kasi po, pag nagpapautang ka po baga, that's, kumbaga po, risk of doing business. Cost of doing business. Parte dyan sa niregosyon nila og mo, araw mo, may mga day magbabayad, kaya nga naka-charge kang huruhalangkaw. Okay. So, when you enter into the business of lending to people, you know for a fact na may mga magde-default. You know for a fact na may mapagal singilon. May madurulag. Opo. Ang apunta dyan, cost of doing business. Nilaog mo yan, aram mo ang nature kaan, kaya maghanda ka mo sa sarili mo. Kumbaga, wala man sa imo nagpursa na maglaog ka sa negosyo ng Opo, pagpapautang. opo. Yep. So now, as well, shoulder the risk of doing that. Maski day sindang mga sa usually baga pag nagnenegosyo ka, may mga permit, may mayor's permit, may BIR's permit, or etc. Ini, paano kung sa mga daiman ki mga documents sa mga parapautang? Saro po yan sa mga gray areas. Oo. Kasi nothing prevents you na magpataw ng interest ako as a private person. okay. Opo. Nothing prevents you. Oo. Di ka require. Pero po, once you become now a lending institution, may mga added protection sa imo, may mga added insurance, kung kayo po mag-secure ng insurance para sa mga nagkautang, ngunyan po, yan po, regulated ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay. Pag sinabi mong regulated, ano ang pwedeng gibuhon? Halimbawa po, ako po, halimbawa, ikaw po, dulo ka sa kuya.
sabi mo, Kuya Mike, Attorney Earl, gusto ko magpagiboning lending kasi garay na hiling ko, marayon man. Oo. So, tatabangan ta ka, mag-organize sa SEC, mag-organize itang corporation para sa imo, para maging lending corporation, i-register tayo ni sa Bangko Sentral, maagi kita sa regulations tinda, tapos ma-file ka ning bond. Di ko na alam kung pera ang eksaktong bond. Kung pera ang bond, kasi dapat may security bond ka just to cover yung mga pagkakautang or mga ganyang bagay. So, halimbawa na proseso yan, tapos every year, tig-check yan yung SEC, kung si ang active na nagko-comply, ang BSP man, nag-check kung si ang nagko-comply. So, araw po ka, kung gusto mong magnegosyo, namalaw dyan. Okay. Attorney Earl, Yes po. makat mo na kita. Sabi Sige po. ni Direk, cut mo na. Sige po. No problem. Sa pagbabalik mi po ipapadagos mi po ang satuya ng pag-urulay, ang iba pang mga detalye manong digdi sa small claims, sa collection of sum of money and estapa. Ang oras eksaktong 11:30. Discover our biggest sale of the season, the Metro Sidewalk Sale, March 13, 14, and 15. Irresistible deals of up to 70% off on great selections at the department store. Plus, MRC members get additional 10% discount on selected items with a minimum purchase. At the supermarket, avail of bundle deals, price off, and free gifts with a minimum purchase. We'll see you at the Metro Sidewalk Sale for DTI Fair Trade Permit number FTEB 248884 series of 2026. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alam nyo bang may Liverade Pro? Liverade pero Pro. Silimarina. Multivitamins pa. Ang Liverade Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liverade Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liverade Pro. Liver up na tayo. Liverade Pro. Mabibili ang Liverade Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is a generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Dapat aram mo. Ignorance of the law excuses no one. Kaya, dapat aram mo. Welcome back po sa tuyang programa, ang Legally Yours GB. Sabi ni James Carulio, good morning Attorney Earl, Kalingasyon, and Sir Mike. Salamat po Sir James sa pag-join mo sa tuyang programa. And of course, nag-message man po si Sir Alvin Uy, ang home credit nga po 40% ang interest. Mas maganda kung mapautang, may pinirmahan ang mautang tabi. Good day po. Yes po. Iyo, 40% lang. Bako yan per month. I think bako yan per month. I think for the whole duration sinabi yan. mo sa bago, for 15 days na 20%. Opo. Pag ginanong mo na in 1 month, 40% within 1 month. Okay, so at least maklear ta po ini ha. Okay. So sabi ta kasupago na matita si Attorney Earl na sabi niya, dai man kinakukulong sa nag-utang, sa may utang. Daing nakukulong. How about kung may protection ang mga nag-uutang, ano man ang protection ka mga nagpapautang, Attorney Earl? Okay po. So, dyan na po malaog ang remedista. Kung Okay. paano na po kita maniningil. Okay. Kay po, unang-una, igwa kitang demand. Either sa cellphone yan, either sa registered mail, Okay. either sa LBC, either sa messenger. There has to be demand na, hoy, magbayad ka na. Basta igawang araw ka tong word. Yes, sir. Magbayad ka na ng utang mo, araw ka na ng utang mo, bayadan mo na ini kung may interest. By the way, pag abot sa interest, ang interest has to be specifically written in the contract or specifically agreed with by the parties. Kasi po, kung pinautang ka lang na wala man specific na interest, Okay. dahil po yan makabali. Ibig sabihin, pinautang mo siya out of goodwill. So, di ka makaka-charging interest. Dae. Di ka Maski igwa ki rate mo niya na legal yes rate po. na piga po. Yes Dahil po. ito pwede, parang, Opo. parang ano yan? It should be explicit. It should be obvious in the contract na nandun talaga siya na merong provisions for interest. Otherwise, you cannot charge interest. Kung pera lang so amount na tinao mo, Yun lang po ang ibabalik. na may Opo. interest ito.
Kaya pag mapautang ka mo, be very specific kung pera ang interest or kung may interest man talaga. Okay. So, ano mga kita, sir, sa remedies? Aha. Kasi po, kung less than 1 million, 1 million pababa, may tiga-apod po kitang small claims. Okay. Ang kagayonan po sa small claims, dahil mo po kaipuha ning abogado. Pero syempre, mas magayon, magkuha kang abogado, ma-advisean ka. Yep. Kasi po, pag nagkuha kang abogado, tatabangan ka sa pag-fill outing form, tatabangan ka ng strategy kung paano ka mag-file, tatabangan ka ng strategy even kung paano mag-collect. Okay. Kasi po, ang kagayunan sa small claims, this is an expedited procedure, pag-abot po sa batas, and this is filed within kung saan may jurisdiction na may MTCC. Basta po, tandaan, ini po ang very important. Pag-abot po sa small claims, kung parehas ka mong municipality, kung parehas ka mong city, naka-star, kaipuhan po mag-agi sa barangay. Oo, pag... Opo. Okay, maray na sinabi mo yan, Opo, Atty. kasi covered yan yung katarungang barangay. Pwede pala na yan. Opo. Kung magkaayos ka mo sa barangay, Day na ma. dahil na kita mas more small claims. Okay. Kung Nami-measure mo ang small claims. Una, ang apot ni, texter ta attorney, si 094804. Attorney and Kuya Mike, perang taon po ang prescription period ng pag-file ng small claim sa RTC? Basta po, hindi po RTC. Unang-una po, fina-file muna po siya sa MTC. MTC. Or kung cognizable siya ng barangay, if you are living within the same city, living within the same municipality, dapat po mag-agi siya sa barangay. Kung digdi sa Legazpi, sa'yo ng MTC kang sa Legazpi? Tulo po ang MTC ng Legazpi. MTCC 1, Metropolitan Trial Court in cities. Yan po. 1, 2, 3. Location ninda? Nasa Rawis po yan. Sa Bulwagan. Iyo po. Sa Rawis. Office kang Opo. Sa Regional Site Center. Sa mga taga-Legazpi. Opo. Ikaw pala, tulo. Opo. Okay. Tulong sala yan. Marafol. Okay. Opo. Ano po kaya? Nawara lugod ako. Sige po. Ano po ang hapot niya nga ni? Kung pira daang taon. Okay po. Pag may contracts po, pag written contracts, ang ano po kaan ay 10 years. Pag contracts, obligations arising from contracts, you have 10 years para maningil. Outside that, nagluwas na po kamo sa sa statutes of limitations. So, kung within 10 years di mo pa nasingil, dahil na. Kasi ibig sabihin naman ng batas, di ka man interesado. Kasi po, pag abot sa batas, kita po na may mga karapatan maningil, dapat i-exercise naman ang sukarapatan ta. Kasi pag di mo in-exercise ang karapatan mo, pinabayaan mo ang karapatan mo, it's as if di ka interesado. Regardless of amount. 10 years. 10 years. Hops. So mga day pa po nagte 10 years, naman din si Attorney Earl. Kung muya pa rin singilon, mag-demand letter na ka mo. Yeah, maski kung may messenger ka mo, pwede yes, sa messenger. Sir. Kung sa aga, 10 years na, please lang, i-text nyo na, dumanon nyo na, magpa-letter na ka mo. Okay. Ayan. Sige, mas marinang malinaw, Attorney Earl. Siyempre, there has to be a demand. Pero depo ka mo, baka nagkakirikig ka mo ang mga puso nindo. Relax na. Pwede pa nindo singilon. Mga yaon sa arong nagahiran na nyog sa tuya. Okay? So, duman sa nag-text kang question, salamat sa si 8811. Salamat sa pag-text mo kang sa imong concern. So, keep it coming kung igwapa ka mo habang yaon rin si Sir Earl, si Attorney Earl. Si Simbagon po ang sa inyong mga kaaputan. Lalong-lalo na kung kamo may utang o kung kamo nagpautang. Okay, Attorney Earl. Duman sa yes, sa po. pagpapadagos na sa mga protection man kang para pautang. Sige po. Again, you have to first make a demand. Opo. So, either text or chat or letter or LBC, registered mail, kaipuhan po may demand. Pangalawa po, maagi ka sa katarungang barangay kung covered po ng katarungang barangays. Okay. Igwa na po, halimbawa, na-settle sa barangay, nagkaigwa ka mong settlement. And pag su-settlement, dai pa rin sinunod. Tapos po, tinawan ka mong certificate to file action after several hearings, after several days, na dahin na talaga ka mong nagkasundo, dahin niya tigsusunod, sakata na po dadarahon ining settlement sa barangay, kung covered siya ng barangay, o ining certificate to file action, kung covered siya ng barangay, o ining demand letter, kung dahin siya covered ng barangay, na di pa rin siya naghinanyog, na magbayad sa utang niya sa nakatakda, ini na po ang time, download na po kita ng form. Okay. May forms po na downloadable sa internet regarding sa small claims.
Again, daay po, kaipuhan ang abogado sa pag-file ng small claims. Alagad, kay puwan mo, kay guidance. Kay guidance. Kasi Yan. po, dakol na sasala sa pag-fill out ng forms, dakol na sasala na ang ending, mahanap mangyari kay abogado. Kaya mas magayon, magkonsulta na kamo sa abogado para po matabangan na kamo sa pag-fill out ng forms. Kasi po, kami, di man ma-appear sa court. Kasi po, may ang form na iyan po, nung notaryuhan. Kasi may notarized affidavit dyan, maagi ka sa abogado. Di syempre, kami man, ma-check na kung tama man sa mga taka-fill out man. Kasi po, syempre, unang-una mag-check, kumpleto ba ang attachments. Yaon ba so demand letter, yaon ba so settlement sa barangay, yaon ba ang certificate to file action, so mga screenshot, so mga ebidensya, so loan contract, is it there? Are they there? So yun ang ginagawa ng isang abogado or So mga credit company, nag-aaragi sa mga organ? yes, nag-aagi yan sa muya kasi ba, may mga kliyente kami na regular, maagi yan sa muya. Pag notaryo mo, syempre, i-check mo naman. I-check mo naman yan. Alangan man, dahil i-check. Grabe man. So yan po. Tapos po, dyan mo i-allege kung pira ng interest, pira na nag-accrue na interest. Okay. Apo, Isasabay na. Opo. Kung may collection fee ka, na i-charge, dapat po naka-allege yan duman. Otherwise, so face value lang ang sasabihin. Ang ilalaag duman. Opo. Plus, legal interest. Digdi na po nagkakatalo. Ano ang gusto sabihin kang legal interest? Kasi po, may mga interest na bako legal. Okay. Pero kasi bago may abot ba siya, paano kung dahil ka nagtaram na may interest sa Yes po. utang mo? Walang interest. Ito. Pero kung yan, may bigay mention kang legal interest. Opo. Ang legal interest po kasi, usually, halimbawa po, ini po, para po sa mga nakautang ng dakulaon, na sa hiling nindo po, bayad na kamo sa principal, pero tigaharas pa kamo. So halimbawa, nagkautang kang 500,000, nakabayad ka ng 2 million, tigisingil ka pa kang interest. Sala na po yan. Okay. Kaya po, hamunan mo na ngunyan. So nagpautang sa'yo, di mag-file kang kaso. So pag nag-file siyang kaso, na nabayadan mo lang ang principal at sobra-sobra pa, kung mag-file mo siya ng small claims, madidismiss yan. Kasi po, ang husgado, hihilingon ang totality kang kaso. Okay. Sarong hearing lang yan. Anong ebidensya? Pera ng binayad mo. May utang ka mo talaga? Pera ng principal. Pera ng nabayadan mo. Hihilingon ng husgado yan. And ang husgado, ma-decide based on the facts submitted. Kasi may charge, may counter-charge. Sa tawan ka man opportunity, magsimbag kung mag-present. Dahil kay abogado, ha? Dahil abogado. Kamu lang na doa. Yes po. Okay. Halimbawa, ako nakasuha ng small claims. Dadarahon ko. Anong ebidensya ko na nagbayad na ako? Screenshot ba yan? I-print mo. May resibo ka ba sa bangko? Mga deposit slip? Darahon mo. Okay. So, darahon mo yan sa husgado. Tapos, hilingon ni husgado. Ini pala, ng utang 500,000. Ang interest niya, 5% per month. Ang nabayad niya, 2 million na. Sasabihin kang husgado, bayad na ini. Okay. So, dahil na pwede magsingil. Magibong judgment ang husgado na wala na ining merit na kaso mo kasi nakasingil ka na, sobra-sobra na nasingil. Grabe ka man. Kasi po, ang charge, usually, in my experience, it could be higher, but usually, in our experience, pag small claims ang kaso or collection of sum of money, ang tiga-award po is 6%. 6% per year. Per annum. Kaya po nga kami usually, yaon sa side ng mga teachers na nakasangla ang ATM, yaon sa side ng mga LG workers na nakasangla ang ATM, which is very questionable practice. Igwa talaga ka. Pero po, may mga barkada kita na iyo po, nasasabutan ta, nagkakagiripit, kaipuhan, wala ibang makapitan, maagi sa araw kayan, di taman mamabasol. Because that is a symptom of poverty na igwa talaga sa society ta, na even professionals nakasangla ang ATM. Kaya kung araw po ka ng sitwasyon, rumani ka mo sa abogado, please lang, dahil na ka mo magparatubod, dahil na ka mo magpara-oro AI mo na, rumani ka mo sa abogado, nganing matawan ka mo ng tultol na advice. Okay. May apot din di attorney. Yes, sir. Paano po kung naghilang na-stroke kaya dahil na nag-file sa MTC within 10 years pero gusto pa masingil ng small claims, sa small claims? Dipicil na po yan. Kasi nga po, may statute of limitation. Allowing na itong 10 years. Allowed na itong 10 years. Opo, kasi anong ginibo mo within the 10 years? So, sigurado na man nagilang na 10 years man na Okay. Sige. Again, thank you sa nagpaabot po kay kahaputan ha. Kasi po, again, depende yan sa situation. I do not know the whole context. Ano yan, baka may kapot ka mong titulo or what, or may security ka mong kapot. Di ko po kasi masisimbag yan without actually looking at that. It needs a proper consultation. Go to your nearest lawyer, magkonsulta po ka mo, maniwala ka mo sa kuya, mas makatitipid ka mo
mas may mapapala ka mo kung magkonsulta ka mo. Sa lawyer. Opo. Galing mo sa doktor. Gabos na information na yan sa medicine. It's available online. Pero how it applies to you as personal level sa pagkakahilang mo kung sa doktor, iba pa rin. So nahapot ka ng doktor, na-assess ka ng doktor. Yes. Kaysa mag-self-medicate. Okay. So that is correct, tabi Attorney Earl Ade. So may mga kahaputan dyan. Siyempre, maski gura ano kada kul na detalye pa rin sa muya. So ang Limited. limited man talaga. So naiintindihan na po yan, Attorney Earl. Sige po again, so sa Okay, so- continuing discussion. So halimbawa po sa small claims na nag-file ka na and everything, mahalat na lang po sabpina kung rin po ang hearing. Basta po bawal ka mag-absent kung po may sabpina na yan kasi puton ka syempre nataka-absent. Pero kung nakaagi na sa barangay na Diretso na sa court. may form, may sila permit to Certificate to file action. Okay, yan. Kompleto ng attachment. Kasi pag check me, so form na downloadable sa Supreme Court, yan ba, so certificate to file action, kung kaipuhan, ebidensya ng pagkakautang. So pag compute mo ng pagkakautang, pero ang tigisingil mong interest, i-compute yan ang totality kaan, dyan po ma-decide ang court. So kung nahiling ng court na may utang ka man talaga, magbayad ka na. So sasabihan na, okay, meritorious ini ang dapat mong bayadan mo ang natada sa principal, ibabawas na sa mga nagkabarayad mo sa principal, sa interest. Tapos papatawan niya ng korte ng 6% usually na legal interest ini ang babayadan mo. Okay. So they find automatic kasi ma-execute pa ang korte, ma-file pa ng motion to execute ang nag-claim kung di siya nabayaran within that period. So pag nag-file na kaan, diyan na po ang kagayunan, ang sheriff na the court sheriff na, iyon na po ang masingil duman sa nagkakautang. Di man ki obligasyon duman sa sheriff na baka nga sugastos kang sheriff nga. Saro pa yan. May cost kasi pwede. yan. Opo. Okay. Tapos po, halimbawa, wala na kukuha ang kwarta, di talaga nagbabayad, saka ka na po ma-file for garnishment. Kung Ano ang garnishment? Halimbawa po, ang garnishment po, ang simple lang na konsepto. Halimbawa po, di ka nagbabayad sa obligasyon mo, tapos may court order na, posible pong mag-file ng motion for garnishment na sa mga pagmamayari mo. Okay. Halimbawa po, ang sa imong sa bank accounts, magkasiriri, kung hain, ikapulan. Igwa pa lang. Igwa ka pala, natali ka nagbabayad. Okay, bang. Pwede magdirekta na sa garnishment so nagpautang. Dahil man po araw na kaya. dahil nag-agi sa ang iba baga igwa ka pala yung digle daga di for the meantime hanggang dahil ka nakakabayad. Yan po again, pag di yan stipulated sa contract, dahil pa pwede. And illegal po again, ulitin ko lang, illegal po ang automatic reversion ng property duman sa nagkautang for the simple non-payment. Dapat po mag-aagi sa foreclosure. Okay. So yan po, halimbawa, nasa garnishment na, pag wala talaga makuha, ay di wala. Auto, harong properties. may value. Remember this, Kuya Mike. And I want you listeners to read between the lines. Anything na nakapangaran sa imo, pwedeng mag-garnish. I will repeat that so that you could read between the lines. Nakapangaran. So dahil sa'yo mo nakapangaran na I will not answer that question. I want you to read between the lines. Anything na nakapangaran sa imo, pwedeng mag-garnish. For the final time, read between the lines. Anything na nakapangaran sa imo, pwedeng mag-garnish. Then ako ma-comment ko. Baka masalang yung comment ko. May aram kaya kita na may mga nakapangaran sa iya or may relasyon sa duman na ikukuha ng ngunyan baga kang government. Opo. So dahil pala nakangaran, libre ito. Pag-araw ka yan. May paagi pa rin ang gobyerno kung paano ito ma-recover. Kasi po, halimbawa, nung nagpuunso kaso, tig-transfer mo sa mga properties mo para mawara sa imo. May paper trail. Opo, may paper trail na, you have done this transaction so that you could escape garnishment or execution of judgment or to escape your liabilities and obligations. May utang ka, dahil abo mo magbayad kang utang mo, para lipat mo na sa mga documents. O nga, pag na-prove yan, the judge will render a judgment na pati ito marirecover. May term na applicable sa pigibo niya. Ito, na pangaran niya. I'm sorry, haluin akong nag-law school. Basta po, pero there is a term for that. When you are escaping a creditor, may term po dyan sa batas na gigibo mo ini because you want to escape liabilities and obligation. Okay. May mga nag-comment sa tuya sa DCGB News Online. Yes po. Si Madam Maria Arevalo Armari. Good AM, saan po office ni attorney? Attorney, please mention it again. Okay po.
Ang office po namin, meron po kaming office sa Washington Road. Hampang lang po kami ng Daily Joe. So, kapihan. Yaon po duman ang kapihan. Yung opisina may sampang ng kapihan ng Daily Joe. Hardy po yan sa simbahan ng Seventh-day Adventist. Okay. So, building mi po. So, bakalan ng generator. Bakalan generator. So, Madali motor lang sales. talaga. Kapag may mga narinig mong generator Iya po. na sukapihan, yun na ito. Opo. Igwa man po kaming opisina sa Ligao. Sa likod lang po siya ng dating Municipal Hall. Katayad po kami ng Been There Cafe. Tapos po katayad kami ng Choi King Pares. So, yaon po siya sa likod lang. Very sentro siya. Sa likod lang siya ng lumang Municipal Hall. Harani sa bulwagan ng Katarungan. Okay. Pangaran kang ano mismo? Apo, Law office? Kalingasyon and Altavano Law Offices. Okay. Oh, very Sa clear Taisan po, man ha? po, Sige. mabukas kami next week. So, ma-opening kami next week. Ang opisina may po, harani po sa GD Pharmacy, harani lang po sa Likuan, Paburabod, Pasitio Burabod. Basta po, hararihon lang siya sa kanto and hararihon lang po siya sa, sa Barangay Hall. Barangay Hall. Yaon po siya mismo sa sentro kan Taisan. Taisan. Okay. Sabi ni Madam Maria Teresa Retalo Collado, Salute, Attorney Earl Kalingasyon. Sabi man ni Ma'am Eileen Okmer Yesalba, hello po Sir Mike. Hello po Ma'am Eileen. Nasa New Zealand ini si Madam. Si Sir Lee John Bello, good morning Kuya Mike. Kung suutangan kong amigo nagtatago, pwede ba kasuhan? Suutangan niya ng amigo niyang utangan. Pwede na Yan, iba man ini si Sir Lee. Sir Lee, hindi ko alam kung may kaso ni Tabi na itataram si Attorney Earl. Yan sana. Amigo, sir, di ba okay lang pwede po. kasuhan? Ma-shoutout lang ako sa Sige, mga sige. tao na Sige po, nag-chat. sige po, Atty. James Carullo, shout out to you. Raul Romero, patakimama mo, shout out to you. Helson Leona, engineer, Reynaldo Saimo. Sino pa? Mga nandito. Sa agom ko. Yan. Sa Kamalingaw. Kamalingaw. So, aki kong duwa, yaon dyan. Pati diba? si Ate Janet. Aha. Shout out to you. Thank you so much for listening. Ma'am Ellen Barela, professor ko sa College of Nursing. Good morning to you, ma'am. Di ba? Gari, favorite student ka ni Madam, Paano? Mabuto na ang estudyante. Iyo. Pagturog. Di ba? Ang so kabuutan mo ngunyan, yung nagdara sa mo ngunyan digdi sa DCGB. Tako mo ka mabuot, ay ka makakadigdi. Mabuot. Okay, Attorney Earl, Yes po. medyo mga pirang sentences to conclude duman sa topic ta. Okay po. Again, inutunta po, kung igwa po kamong utang, obligasyon po nindong bayadan ini. Pero po kung kamo tigaharas na ipapakulong kamo, know this very well, na dai po kamo makukulong dahil sa pagkakautang, dai po kamo matakot. Kung may pagtatakot na po sa buhay nindo, kung may pagtatakot na po na ipapakulong kamo, hinaharas na po kamo everyday, yan na po ang time, mag-report po kamo sa police or magkonsulta na po kamo sa abogado dahil po maski ika po nagkautang, mawarang karapatan ang masisisay na tao na i-threaten ang pagkabuhay mo, i-threaten ang buhay mo, or takuton ka sa pagkakulong. Yan po ay maalaog na sa harassment suits. Okay po? Pwede na po kamo magkaso dyan. Either unjust vexation or cyber libel. Kapag po pinost ka mo sa Facebook or sa social media, cyber libel po yan malaog. Kasi po, maski po kamo nagkautang, mayo pong karapatan ang masisisay na tao na kamo po ipasupog. Yeah. Sir Mike, masigil yung kang utang mo, pigpuso sa FB. Oh, yan. Pwede po maglaog yan dyan. Depende po kung Cyber paano. Opo. You have to be very creative on how you do that. So, dahil patapos na po kita, gusto ko lang po magpasalamat sa opportunity ini. Sir Mike, kay Attorney Tin, wherever you are listening to, maraming salamat for inviting me. So, again po, pag kamuhan po may napautang na dahil nagbabayad, yaon po ang satuyang korte para tabangan kamo for collection of some of money suits or for small claims. May mga option po kamo na mag-recover. Ang masasabi ko lang po sa mga nagpautang, kamo man po, sana magkaigwa kamong konsensya. Kung surobrahon na ang na-interest nindo, then yun na po ipagharas. Kasi po, pag nangharas kamo, ning mga nagkautang sa indo, pwede man po kamo ma-counter-sue, pwede man po kamo makasuhan for various reasons. Tapos po, kung kamo po talaga, dahil na namabayadan, ang gibuhan po nindo, magkonsulta na kamo sa abogado, rumani na kamo sa pinakaharaning abogado para po matabangan kamo. Kasi po, minsan, when we take the law into our own hands, we do stupid things. We threaten people to pay us, we post them on Facebook to pay us, na tayo na po ay magiging vulnerable and exposed
sa mga suits. Okay. So, dyan po ang kabilugan kang sa tuyang programa ngunyan. Ade, nagpapasalamat po kita kay Attorney Earl Kalingasyon, of course, sa pag-unrahan niya ngunyan. And kasabay ta, of course, sa lado technical, si Kuya June and si Jerome. Sa ngaran po ni Attorney Christine Longabella, kami po nagawalat sa Indo na sa batas, gabos, patas. Sa indung nadangog ang programang Legally Yours GB. Abangan giraray sa masunod na Sabado, digdi sa DZGB. Legally Yours GB.